What's up guys? So for today's video, ang ating gagawin ngayon is ipaprank ko si Ina. But before that, please don't forget to subscribe and hit the notification bell po para lagi kayong updated sa aking mga panibagong videos. Shoutout na pala sa aking best friend na si Ira Tabaw noong college pa ako. Hello guys! Shoutout din kay Marinal Ramos, the real and kunatan vlogs. Actually, best friend ko siya noong high school kami. So, ang ating gagawin ngayon is ipaprank natin si Ina. So, ito yung mini laptop na gagamitin natin. Kunwari, basag yung screen niya. Itong laptop na to kasi is laptop ng church. At nandito sa akin kasi ginagamit ko to pang encode ng mga PowerPoint dun sa church namin. Actually, pumunta siya sa barangay hall para magbayad ng kuryente namin. So, ayun, hintayin natin siya. So, i-standby natin to guys. Nakaganyan lang. And then, tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Actually, walang alam si Nanay sa prank-prank nito. Exciting to. See you later! Bye! Ano na ka dadungit din may bayada? Extension mo ka. Wala ka ano sa 100. Ano yan? Nabilsa! Nabilsa ko. Ano nga ro doon? Iti ane! Madin! Hindi ka mo ka. Ano ka daw? Ano ka rin? Dito ano ko. Kasi mo garo doon. Kaya dito kasta PowerPoint. Ano ka ba? Kita mo sila. Natnag! Katang! Ay, nagkakisa mo nga talaga. Mintin lang mo. Kasi Natnag! nakatnagan na. Mading agkwan eh. Nakatnagan na kami. Dita agkwas sa nagtatay ti resume. Hindi ano pa. Nagpabasol. Nakabasol ka. Kasano nga ro doon? Agbid-video na katay ka. Yung mo kita gawin na. Anak amok dahil na! Baka na kita! Agbid-video na katay ka. Nakati gawin na. Wala nang tayo nakamok ko wala. Amok ni amok na tayo. May katoy. Dikmut. Bye. Ano, iba ka dati di pastor. Nag-bite ko rin. Kaya paano? Kayo na ako mausap dito, ha? Ada Nakakapikunto, hindi ko maintindihan, eh, ha? Daddy, kapilya. LCD. Daktal kan tigay ko na dahil. Tama yung CD. Mano? Taliri mo siya. Kita na garod ibagatan. Kaya pa mo kung kaakat anak amok. Atang. Kaya pa mo kung kaakat anak amok. Anak. Pastor katag. Ano to, bobrang ka niya, video ako na noon mo. At naggarod tatay video na. Anak ka ganun pang... Natnagkit din. Agar-aramin, nagtiresume ko. Natnag. Tapos video ng tatay dita.
Nar, pagpatarimaan ko. Bahal na di 2,000 dahil pila suplyo na. Tama na, dapat 1,700 ka na. Pitong ka umutang mo pagpatarimaan lang tagarod. Laman ng book. Club na kaya ka ba? Saan yung chest dito? Nanangatot bayad na dito. 1,700 dahil. Uy! Come on. 1:46 p.m. Ay, dahil jay nga road. Total. 1,727. 27, 28, 29, 30, Ang tapili. 40, 50, 100, 7, 8, 9, 10. Katawan Na LCD. Ano nga, offer ka to? na LCD pa dahil di mo na ay kasaba. Nada! Joke ko lang. Joke ko lang. Anak kinuha na kano. Alang alat kinuha na. Trinang ka lang. Kitak lang na reaction mo. Katawan ng bot. At nakabit ako yung bot at Facebook ko nakita. How are you? Nakabayad si kuryente. TV na yan at 1,723. Ano? Thank you and please don't forget to subscribe. Subscribe. Dahil naman na din sa Keep safe. Thank you and please don't forget to subscribe. Keep safe.